Neil, anak. O, tay, pasok ho. Salamat, anak. Si Buena, tulog pa? Namalengke tay. Sabado po kasi ngayon, alam nyo na. Araw ng pamamalengke. Buti pa kayo. Umulan at umaraw, may pamalengke. Iba talaga ang may natapos. Tingnan mo, dahil nakatapos ka ng pag-aaral, may maayos kang trabaho. Sumisweldo ka buwan-buwan. May pamalengke linggo-linggo. Ganun talaga, tay. Alam naman tayong mahihirap. Edukasyon lang talaga ang pag-asa para kahit papano makaraos ang buhay. Alam mo na, mahirap. Siya nga ho pala. Nagagahan na ho ba kayo? Dali at ipaghahain ko ho kayo. Naku, huwag na. Kumain na ako ng pandesal at nagkape na rin. Alam mo naman, kapag nagkakaedad, madaling araw pa lang gising na. Basta pag nagutom kayo tay, magsabi lang po kayo ha. Palagi namang may pagkain dyan. Siya nga po pala. Ano po ang sadya nyo at napadalaw ho kayo? Kasi anak, bali kasi itong antipara ko. Hindi ko na maisot ng maayos. Napansin ko nga ho na parang hindi maayos ang pagkakasuot ng salamin nyo sa mata. Ano po bang nangyari tay? Nung nakaraang linggo kasi, masyado akong na-excite sa sabungan. Sabungan? Biruin mo, nung patapos na yung laban, nanalo yung dehado. Oh. Napatalon ako sa tuwa. Doon ako na dehado. Nako. Pagtalon ko, nahulog yung antipara ko sa sahig. Natapakan. Ay, Kaya ayun, nabali. kailangan nyo pa naman yung salamin tay. Pero, magkano ho ba nga abutin pag nagpagawa kayo ng bago? Nako, mga 3,000 siguro. Saka na lang kapag may sobra ka. Kaya pa naman itong pagkakadikit ng nabali kong antipara. Ang mahalaga lang ay hindi ako madapa at mag-iingat lang din ako sa pagtawid para hindi masagasaan. Meron naman ho akong extra. Dali O, ito ho tay. Pumunta na kayo ng optical shop at magpagawa ng bago ng antipara. Ay nako, salamat anak ha. Ang totoo, nahihirapan talaga ako dito sa tinagping salamin. Ay, bukas na bukas din magpapagawa na ako ng bago. Ay, mabuti nga ho. Tay, nandito ho pala kayo. Magandang umaga po. Magandang umaga din, Buena. Eto, napadalaw ako. Iwan mo na lang yung pinamili mo dyan ha, at ako na magbubuhat papunta sa lamesa. May natira pa ba sa palengke, Buena? Parang inuwi mo na lahat dito sa bahay niyo. Ang tatay talaga. Pang isang linggong pagkain na ho kasi yan. Mahirap ho kasi kapag bili ng bili dahil may kulang. Ang init pa naman sa umaga. Kapag hapon naman umuulan. Ay, ang mabuti pa tay, magdala kayo ng mga gusto nyo dyan. Tulad ng mga prutas. Ay nako, mabuti to sa katawan ninyo. Kaya, sige na tay, bumawas ho kayo at iuwi ninyo na. Naku, huwag na. Nakakahiya naman. Huwag na ho kayong mahiya. Ay, sige na, kuha na tay. Buti tay para ko agad ng tricycle si tatay. Pakainit pa naman ngayon sa labas. Oh, ano't sambakol yung mukha mo? Neil, wala namang problema kung gusto mong bigyan si tatay. Pero kasi yung mga pinamalengke ko, sakto lang yun sa atin pang isang linggo. Oh. May listahan akong sinunod. Ngayon, kalahati ng pinamili ko wala na. Wena, tatay ko yun. Walang namang hindi ko bigyan. Ang dami-dami mong pinamili, tapos ipagdadamot natin, ganon? Pagdadamutan natin yung magulang ko. Hindi naman yun ang gusto kong sabihin. Oh. Sana, binigyan mo na lang ng pera. O kaya, sinama mo sa palengke at pinamili mo. Ang problema ko kasi ngayon, ano ang lulutuin ko hanggang Biyernes? Parang hanggang Miyerkules na lang yung natira dito. Ang laki naman ng problema mo, Wena. O sige, ganito. Ilista mo yung mga nawala at bibilhin ko. Hello, kuya? Wena, Sinil. Tulog, kuya. Kapag Sabado lang kasi nakakapag-siesta ng mahaba-haba.
Alam mo naman, isang linggong nasa opisina. Patawagin ko sa'yo pagising? Gisingin mo. Wena, importante to. Sabihin mo tumatawag ang kuya niya. Sige. Sandali, kuya. Gigisingin ko. Neil. Ano ba yun? Sabi ko naman huwag akong gigisingin eh. Alam mo naman na kapag weekend lang nakakatulog ng mahaba-haba yung tao. Nasa telepono yung kuya mo. Sabi ko nga, patatawagin na lang kita pagising mo. Di makapaghintay. Gisingin daw kita. Baka may emergency. Sabihin mo, baka may kailangan na naman. O Sasha, akin na yung telepono. Kakausapin ko. Importante siguro. Hello, kuya? Neil, kailangan kitang makausap. Bakit? Anong nangyari, kuya? Ito kasing si B-Boy, magbe-birthday na sa Sabado. Wala akong ma-extrahan ngayon eh. Bigyan mo nga muna ako ng 20 mil dyan nang masaya naman yung birthday ng pamangkin mo. 8 years old na eh. Ganun ba, kuya? Sige. Padala ko na lang next week. Total, sweldo naman na. Uy, salamat tula. Mabuti na lang talaga, sunerte ka. Kapag ganitong may mga biglaan, nalalapitan kita. Sige, kuya. Next week na lang. Sige. Pagkasweldo mo, padala mo agad ha. Nakakahiya naman kung ipapaalala ko pa. Oo, kuya. Ako bahala. Pera na naman, Neil. Birthday daw kasi ni B-Boy sa Sabado. Walang panghanda. Wala yata siyang trabaho ngayon. Yun palang tinatawag na emergency? Baka malubha nga. Wala siyang trabaho ngayon? Mabibilang ko sa daliri ko kung kailan lang siya nagkatrabaho. Magkano naman hinihingi? 20 mil lang. Lang? Neil naman! Kaya ko namang bigyan, Wena. Sweldo naman na next week. Saka minsan lang naman mag-birthday yung bata. Kahit na, Neil! Bakit sa atin nila iaasa pati yung pang-birthday ng anak nila? Lahat na lang ng kailangan, maliit na bagay, malaking bagay, tayong takbuhan. Wala na tayong naiipon. Wala tayong maiipon kapag ganyan. Neil naman, sa pamilya mo na lang napupunta lahat ng pinagtatrabahuan mo? Happy birthday, B-Boy! Tito Ninyong, regalo ko po. Siyempre meron. Pwede ba namang wala? Eto Isa lang? Buksan ko na. Ay! Bakit ito? Yung baril-barila ng gusto ko eh. Ganun ba? Hayaan mo. Sa susunod na sweldo, ibibili ka ni Tito, okay? Bakit naman sa susunod na sweldo pa? 2,000 lang naman yun, bayaw. Iabot mo na sa akin at kami nang mag-inang bibili para siguradong yung gusto niyang mabibili. Mabuti nga siguro kung ganun na lang. Dali eto. Ibibigay na ni Tito kay nanay. Bili na lang kayo ng gusto mo, ha? Thank you po, Tito. You're welcome. Tito, halika. Papakita ko sa iyo yung cake ko. May Captain America. Talaga? Wena? Sige, upo na ako dito. Sasamahan ko si Wena. Go na, tingnan niyo yung cake. Tara, come, let's go. Mahilig sa bata yung sinil, ano? Bakit ba kasi hindi pa kayo nag-aanak, Wena? Ilang taon na rin kayong kasal? Hindi pa daw namin kaya financially. Mag-iipon pa. Sa bagay, magastos talaga. Kung hindi nga lang pinapaaral ni Neil yang si B-Boy, ewan ko na kung paano yung batang yan. Eto naman kasing si Arnel. Malas sa trabaho. Laging napag-iinitan ng boss o kaya napagkakaisahan ng mga kasamahan. Di tuloy nagtatagal. Sana nga makaipon kami soon. Kaso ang dami lang talagang gastusin. Gusto ko na ding magkaanak. Makakaipon kayo niyan. Swerte naman sa trabaho yung asawa mo.
Oh, B-boy. Magkasama lang tayo kahapon ha. Surprise! Ay nagpunta lang kami para magpasalamat. Si Wena. Tulog pa tay. Pero sige po, tuloy po kayo. Tuloy. Maupo po muna kayo dyan. Pupuntahan ko si Wena. Sasabihin ko nandito kayo. Wena? Han? Isang oras pa, Han. Naantok pa ako. Dumating sila tatay. Kakarating lang. Sino? Si tatay, si kuya, si ate Reby, tsaka si B-boy. Nandyan sila. Ha? Magkakasama lang tayo kahapon ah. Alam mo ba na pupunta sila? Sinabi ba nila sa'yo? Hindi nga eh. Kahit ako naman nagulat. Mukhang hindi pa nag-aagahan. Anong papakain natin? Wala akong nakahandang iluluto, Neil. Corned beef na lang siguro at itlog. Ano pa yan? Akala ko pa naman makakapagpahinga ako. Ay, Pasensya na, Han. Pahanda na lang ng breakfast nila, ha? ano pa nga ba? Sarap nitong corned beef ah. Ang daming sibuyas. Ganito, Reby. Mahilaw-hilaw yung sibuyas. Kung magluto ka kasi, lutong-luto eh. Tito Neil, fried chicken ba yung lunch? Uy, hindi ka pa nga tapos kumain ng almusal eh. Sa bagay, masarap nga naman ng fried chicken. Lalo na kapag may ginisang gulay. Chapsuy. Chapsuy ang bagay sa fried chicken. Yung half-cooked ba? Malutong pa yung gulay, hindi lusak. Naku, wala akong manok sa ref at gulay na pang chapsuy. Kay lapit ng palengke, Wena. Madali namang bumili. Marami namang pambili dyan si Utol. Siya, lakad na habang hindi pa tirik ang araw. Alam si Wena, ayaw niyang lumalabas kapag mainit na. Ako rin naman. Han, bakit naman nagkulong ka rito? Anong gusto mong gawin ko, Neil? Magpakatulong sa pamilya mo? Pumunta ng palengke at bilhin yung mga gusto nilang kainin. Tapos iluto ko. Tapos pagkakain nila, huhugasan ko yung pinagkainan nila. Ganon. Han, huwag naman masyadong malakas ang boses mo. Baka marinig ka nila. Wala akong pakialam, Neil! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!